Welcome to Maki Provincia Channel. Pupunta po tayo ngayon ng Tapalangan. Mangunguha tayo ngayon ng tapalang. Alright. Ayos pa tayo dyan mga pre. Ay mga kasama ko. Ayun na, iniiwan na nila ako. Tayo. Habulin natin sila. Papakita ko po sa inyo kung paano kumuha ng tapalang. So guys, malapit na tayo sa bangka. Sasakay ulit tayo ng barko. Alright, ayan po yung kapatid ko. Ang bangi. Nice. Okay guys, bago tayo lumabas, may magpapashoutout daw po. Si Mary Grace Raro, Milagros San Juan, Miray Ramos, Henry Ramos, Royce Ryan. Kinakabahan ako ngayon ulit ako makakasakay ulit ng bangka. Wait lang. Anong gagawin natin? Hindi kaya makilas? Daming hipon. Hi Pauline. Pauline Lona. Hey. Tinatago ako yung mukha. Mga guys, attack. Si Pauline ay ba't tayo magpakita? Pangit ka ba? And guys, sa tagal-tagal kong nanapalang, siguro ganito pa lang ako palaki. Simula noon, hindi na talaga ako nanapalang. Tagal ng panahon. Ngayon, matatry ulit natin. Kinakabahan na akong lumos sa Imay Ilog. Walang kung bakit. Baka kasi mabagbag. Alright. I'm nervous. You know? I'm nervous. Ayan, dito lang tayo sa tabi at pag nabagbag, madali lang makaahon. Ito kasi guys, tong bangka. Pag hindi ka marunong sumakay dito, nako. Tataob kayo nito, wala na, dire-diretso na sa ilalim para itong Titanic. Alright, okay ba tayo dyan mga pre? Shout out mo yung may-ari. Shout out ko yung may-ari nito, paano na yan? Ayos. Sama. Ayan yung piloto po namin. Hustler na po yan, matagal ng panahon. Ayan guys, maganda dito guys. Pauline, uy, ayaw magpakita. Uy, Nakita ang kagandahan ni Pauline. hoy, ikaw ha, shadow ko ha. Hoy,
ng mga sumasakay. Sabihin mo lang kung pagod ka na, ako namang sasagwan. Wow. Oh, hindi mo ang ano, marunong mong sagwan. Nananabi lang kami guys at ayaw namin gumita. Yung tumaob man nitong bangka, nandito lang kami sa tabi. Ganyan tayo mamumuha ng tapalang kasi panabi pa natin ngayon. Pero papasok pa tayo tayo, di ba? May nakalimutan pa pala ako i-shout out, paring Bong. Ay ito na yung hinihiling ninyo, natapalangan. Guys, nakarating na tayo dito. Pop. Pagkukuha ng tapalang ay maraming klase. Pwede mo rin siyang matahin, pwede mo rin siyang kayasin, pero karamihan ng ano, yung ginagamit talaga kutsilyo talaga niya sa ginagamit para malaman na may tapalang. Pero iba talaga minsan kuha tayong tapalang. Tapalang talaga. Ang pananapalang ay hindi rin basta-basta. Talagang mahirap na ano din. Mahirap na trabaho din. Tapalang! Alright. Dalawa. Guys. Wala. Ganun tayo guys. Uwi guys, dami na. Pag naapakan mo siya, ito, sakit sa paa. Ito guys, meron pa dito. Yan guys, oh. Kung nakikita ninyo ito, yan, itong hiwa na yan, yan. Tapalang yan guys. Yan. See. Tapalang yan guys. May kunting kaalaman pa naman pala ako manapalang. Yan. Ito guys, yung mga nakamata na tapalang. Yan. May napapansin kayo dito guys. Parang yan guys. Wah, pumulisit pa siya guys. Kita ko lang. Kaya papansin nyo guys, naka long sleeve ako. Pag hindi ka kasi nag long sleeve, papapaking ka dito ng niknik. Yung niknik, maliliit na lamok. Ayan guys, sila wala dito ngayon. Ako lang mag-isa dito. May paglabas nila, marami na silang huli. Maraming sila na kung tapalang. Nakuha ko guys. Malaki guys.
Guys, sugatan ako. Atihim ako guys. Sugatan. Sakit. Ayan siya guys. Ganyan kahirap siya guys. Best time kung sumama. Sugatan pa. Sakit. Super sakit. Parang sinaktan at iniwan. Sakit! At least wala na dito akong mga kasama. Kaya pa naman guys yung nadali sa akin. Kaya ko pa naman tiisin. Malayo sa bituka. May masakit! Masakit! Pansin nyo guys, parang naluluha yung mata ko. Ang sakit kasi ng aking natihim. First time kong sumama, nasaktan pa. Hindi naman nagmahal. Yun na nga guys! Pauwi na kami! Ang umuwi. Pero yung isa dyan, ayaw pang umuwi. Kaunti pa daw ang huli niya. Pwede mo balikan? Wow. Ayun. Oh. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Yan guys. Hinuhugasan na yung tapalang. Para hindi na mauwi yung mga putik. Kanina nilalangaw na ako dun oh. Ay, aba. Tingnan mo, ang dami ko nang nahuli oh. Hindi mo ba alam? Huli ko yan. Yan oh, huli ko yan. Ito guys, huli ko yan. Ito yan. Yan, huli ko guys. Ganun na rin. Guys, magmumukok muna kami. Yung mukmuk nga ito. Ito guys. Nguk-nguk. Guys, pauwi na kami. Naglakad kami guys kasi mababaw. Dito na kami sa sapa.